So, ah, Tulungan na para din. bagay. Kahuna. Abang, ayos? Ada internet. Ya, internet ka no. Free wifi tayo doon. Hmm. Ando dito. Discount. Okay, andito kami sa Kahuna. Abang, ayos? Private ano? Kahuna yan. Ni Papang tsaka si Mama. Ah, yan ang pesto namin dito sa Kahuna. Igos si Yana. Ha? Aha. Si Bimbim. Mama Jean. Ay, ama Jen, ayos ka lata, di mo kayo tambay dyan? Ha? Nya, nasa mo guru yung warning niya? Dito. Nya dyan? Sinatay nila yung kasama nila. Dito yung side. Oh, dito ako ah. Tabi tayo. Hmm. Dito yun. Kahit tatlo dyan, pwede. Pero ba, wala. May extra bed kasi. Oo nga, mahal. Pwede, kumuha akong extra bed. Kaya ngayon, doon sila matutulong si Mama. Hmm. Nakarelax ni Papa dyan eh. Di na kayo na Mama Jen. Oo. Ayos. Iya, picture. At siga tayo niya. Big picture. Siga tayo picture-picturean. Oh. Yun. Relaxing. Hindi niya latasan yan eh. Depend. Pwede lock mo. Ano ba yan? Ayaw. Relax dito. Yeah, pupunta na po, boss. Thank you. Thank you, boss. Ayos bang? Isa kahuna. Kahuna. Ayos pa ba yan? Relax na si Papa. Relax na. Happy Sabado Gloria. Yun. Yun. Grabe. Ano pa? Ayos no? Relax no? Ayos na ayos. Parigir. Sa airport. Relax. Ayos. Ito ko pinakapungan. Woohoo! Ah! Yes. Yes. Yum. Look at the beach. Yan ang Kahuna.
Chobert. Hindi kanto ay gamin. Yung kanto ay kasi. Naglalak. Hi. Wala kami si Lola. Thunder. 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 Hindi. Yan. Di pag ginawa natin, dito yan, bawal na, di ba? Wala na pa. Tapos din nakalakjay kita. Diyan. Dapat kami naman di bang dali lang sa May mga. nakakarating yan. Ay, nakalive. YouTube ko na. This is the extra bed. 2,000 each. Extra bed yan. Palipad naman kayo dyan. Ang palipad. May malata pa. May card na ako. Ay, ilang ko na. Ano nga gawin? Timbib. Dapat already pagsyutanan yan eh. Bim na. Ay miyak. May matijuwar dito. Bawal tita ara. Di ba nag-chat kay Eddie? Hindi lang. Hindi na siya. Isa di long table na tinulutid di tayo di malagi. Hindi tugtay. Ang tatilong table nakakasta di table di. Puls adedi. Ano katapay siya yun di kita inkargayo di ada pagkabilan. Ay, wala di ka. Just lajag din ang Ay, iwan. wala niya. Eh, drink wala ano, dati pa, di ba? Just lajag akala da danon Ay. yun. Just la ice yan. Lamang mo niya. Namo ang check out. Kita man dito da nag-comment. Ha? Hindi. Yung ano? You go to Garnier. Ano dyan? Ayos ka? Naway mo? Best friend mo. Dikit yun yung kutsyon dikit ya. Red. Nya. Bim. Ano dito mabalantay mo tagirap dito. Wala naman. Don't touch the Bawal ka lang ang luka. may charge. Daw din ko. Jibir mo terep mo natin. Hindi okada to kutsyon lang kasi charge lang. Dito yaan sa amin niya dito. Ha? Haan sa nga dito eh. Hindi lang. Basta nilukat ang lang siguro. Bigat niya. Oh, sige. Ibalo. Just Sit. board.
Towel ka ate. Tutawag ka? Ah, dati. Hindi sa ata. Bagi na hindi ko lang na extra din. Mag-abay lang to. Ay, thank you Lord. Relax, relax. Hindi mo siya yung budol tayo na. Ay, salamat eh. Bilbil. Try mo man. Ang mali? Mali? Ito may card naman Padas siya. ko garon. Yung palas man, rumor ka. Palas mo. Di ba dito din? Kita mo yung instruction niya likod. Kita mo yung instruction niya likod. Ay, sorry. Di wait. Baka di banger dagat dito. Hindi kayo yung isang card. Yung isang card mo. Sige man. Hindi, o tama yung ginagawa mo. Gusto mo, i-join ko na natin. Blue light on. Diba? Gusto mo maging ako? Ito eh. Di ba isang card? Baka sa kabila naman yan. Anong sa kabila? Hindi. Hindi ko may door pa sa kabila dito. O ito. Gusto mo diba? Oh, see? Bakit try mo natin may sadya bangir? Ah, ito lang dito pa. Lulaglakad yan, bakit? Ay, Yun, kailangan paano ginawa mo? Pigsaam lang eh, kasi natangkon. Ngay, ikasay. Wala. Kaya di card ng di arwahan na takyan. Kailan ipapati ko? Kala dyan mo. Ay, inya, $10 yan. Yan, tubig. Sulat yung bara niya. Yan, ipapatid ko lang. Ikabil tayo nga tayo. Kanabara. Inya. Ulit, tantan to lang ng table na. Ah, dati pa yung mawar. Oh, pa! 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 Ano? Kaya mo dito lamisaan. Di ba yan, inya, minum kami ay, tilasir yun mo. Dito, una, Hindi hindi. kayo. Kaya nga, bawal, di ba? Brian, dito kayo. Kaya nga, dito alam mo dito eh. Gamin, nakita ba dijigin natin ng mga orchids na yung sa rin. Basta walang gagalaw ng rep. Kasi mahal. Di kayo beer ko, di kayo pa niya. Ay, dami doon sa mid niya. Nandiyan ka bagay natin niya. Ahan! Ano ka? Oh, namin.
Malagit ko dali ginagatang di sabi. Picture man niya, nung tanong mo tayo naman nung Ada papel na dito di. Tama gusto gayam. Ada checklist na dito. Yeah, yun. Bilang mo, tanong. Coke regular, dalawa, isang Sprite, dalawang Royal, dalawang Sun Midlight, dalawang Huwag na tikoy mo kaya. Pilsen. Mag... Stop. Kailan mo naka-full aircon? Umamin, para mainit nga. Nalaminak pa dito. Hindi kasi lakad tayo ng lakad eh. Hindi po kayo gagawa kami na kayo gagawa. Chika babes. Ay. Yeah. Kina, nagbara rin, hindi gusto da. Ba, nalamin si Dano mati. Sabagay. Di ba sa ating nagruman tayo? Naman kayo na yung pare. Pagkatadaan mo. Sarah, ayos ka ba? Ayos ka? Mama Jen, niya kukuha. Very good ako to eh. Merinda, sabsaban tayo aming merinda mga to eh. Teka na. Ito eh. Teka na. Ay. Hindi kaya na ako pa. Mga to, Mama Jen, ano yan? May ganun malita. Hindi ka naman, Jay! Sabsaban tayo. Sabsaban. Ayos, Mama Jen. Salap-salap na, Mama Jen. Tuwa ka dyan. Masukotak ko sa 7-Eleven. Igsama, di pressure na ganun. 6. Nabagaling tabi ko. Dapat at ako dyan. Coke na. Ang naman ko na. Ay, kami na ako. Ako siya breakfast yun. Agda. Kayo. Wow, nabitan ka ron.
May pre-pack pa sila. Kaya nga mahal. Wow! Yan yung alalayan gaya. Dapat may pagkura. Talagang gaya. Wala mo rin. Pero yan. Dependent picture ko. Sila pa niya. Ito naman. Ah, Bawat ko para sa akin riba. So, overhead ka na naman siya. Pangit di ba? I need more dogs. Kaya mag-iay nakakapindam. selfie mo ni Jola, selfie yung tuma mo talaga picture Sino na. ka doon namin pwede? Bim! Bim, kunin mo daw yung merienda nila. Saan? Sa may pink daw na bag o kaya red. May chalap-chalap daw doon. Init, daming tao. Pag-akas mo. Ma, ano kulay? Ang umot. Nya nga, merienda nga din. Gatas nga din natin ko. Oh, chalap-chalap. Pero hindi na. Ang selfie ko din sa amin ako. Dali! Ako. Alam yung lugar mo ha. Ikaw huwag na maglakad ng mag-iinyo ang artist kita. Dapat naka-2 mil ako eh. Ikaw. Kailan yan ah? Hindi mo ako. Chalap-chalap ka mga yan. Pangit mo ako. Oh. Ganyan. Chalap-chalap ka mga yan. Pagod ba lang natin? Pagod ba lang natin? Pati gusto na. Di ba kayo na? Ha? Pagod ba din na bati? Hindi mo ba din na pagod ba? Ha? Ano niya nung kapagod ba? Hindi ka daw lang kapagod ba na? Buka iwan lang ko, diba? Kapagod ba din niya? Oh, Huwag so lang na. mo iwan niya. O, dalawang kailangan naman din. Oh, chalap-chalap niya eh. Ang ganito. Ma, kapag wala nga naman yung sugal sa... Dagmuya ka dito ko Bakit? Nang kailangan, dito sila lolo. Pero, Ikaw, picture na ako. ay, masukot, kalat na ng kalat dyan. Yung nilaban ko na kayo. Sarap na biyo, tapos Selfie lang eh. katong lang. Malalim ka. Eh, di mo kami namibili. Ah, lalo na kayo. Ay, malap niya kami nila. Pati mo lang. Kaso, hindi ko na dito. Ay, hindi ka lolo ko. Ito yung naging. Pasya na.
Pasyal lang yun. Kanina ko na. Pag kumana ko sa 200 lang ako. Pero Pinagbibusan naman ito, Pepe. Ayun, 200. Uy, kita... Bayad na. Pinarupsyon. Sino nagbayad? Mga pinalukson. Pero, sa phone. Pero nga. Oh. Ako ang delivery dito. Delivery yan. Delivery yan. Wait. Sa mga pangbangat. Ang pangbangat ito ah. Vitamins. Pwede ka dilaktakan na. Ano dilaktakan? Ata-ata. Diba? Ata-ata mo na. Kaya mo dilaktakan yung mga ata. Sarap-sarap ka na oh. Sit down. Sit down. Ano mga patid ko nun din? 3.5 na. Hindi na isa yan. Saan nga 0.5? Walang 0.5 yan dito. Ay, hindi. Picture. Ganyan lang pag front ko. Hindi! Sauce! Sauce me. Thank you. Hindi mo saan ka. Okay, sarap-sarap ka din. Sarap-sarap naman din. Sa bali yung cellphone ko. Ano ba ako? Instant phone. Sumulit ako. Sarap na naman din. Mainit! Tumawag na pa yan. May manang pala tayo. Makalapit na din. Pangit. Labas. Yan na! Drink ka oh. Oo. CEO Elevado. Galing niya na magsima. Tama ba? Ayos. Okay. Isang area. Yun. This is the room. 1, 2, 3, 4. Init. Good for 2 days. Let's go. Front of the beach. My mother and my father. Nag-flash fight? Di ba ako ina-delete ng jet sa ano na program na? Yan, sa rin ako ng... Iwan naman sa dito. Ang bata. Pag naroon ng panlaro yung bata pa.
Talaga na nagtutuwag siya. Tamong lang tayo. Kasi ang pag-ingala 64 kami yan. Ang 74 dati. Okay, basta ako. Hindi na lang dito rin. Ha? May power bank. Hindi na charger ko na. Ako ni Joy. Pasyal lang kung nalang dito. Mamaya, gabi ko na. Wala datang ni Papa mo. Ada dong keluar bang mga nabara. Mga 4-5 data. Kung may dadagdag na ang tao dito. Ay, nabara kayo na. Datang mo ni Papa mo lang ko. Yung kusina, nakulit eh. Itchen, simula nga ga ng panjibalay ka nun eh. O mag-ginilong. Nag-arte na dito yung start niya eh. Sa house. Ay, pwede kayo mag-swimming? Nag-discount naman kami. Discount nila mga bigat. Soft drinks, saka naman yung tapang kaya na. Hindi nga, soft drinks ka no, ba? drinks. Ni Mama? Tani dito rin. Tama. So, katan yung tulad ta, nag 7-Eleven. Ni Mama? Apaan? Kuhaan, sa marami na. Maraming kita ko dila Sige, kabisado ko niya naramit na. So, bilin na. I-check nyo. Tapos pag nainom nyo, palitan nyo. Bago kayo check out. Tagamit, ibayad na ito ni Tori. Kanina. So, okay lang yung mom. Sila dyan sa May direct ko na lang dito ko magano mo ah. Aha. Dito ka. Okay, ayos naman dyan. Ayos kay Mokok. Oh, dito ako sa San Juan, La Union. Kahuna ka naman. San Juan, La Union, Kahuna. Samang nanay at tatay. San Juan, La Union. Yan. Welcome to LU. Last day, pauwi na ako. Bilis ng bakasyon. Woo. Grabe. Rolling, rolling. Woohoo! Yeah, ada CCTV dati. Ano kita? Madam, Hindi. itu baru. Nakatutok na Oh, ito. siguro joke pa gagpaw. Awan ginagkuha ni Karwar. Di ba kami natin pa ito? Ingat yan, Kap JTN.
Mommy! Can you get the blue? It's like that in the bed. Yeah, in the bed daw. Yung blue. Alin yung... It's like Yun, saglit. Hindi, mami mo. yung nasa bed. Hey! Wala namang buhangin dyan. I don't care. Like this! Ayos. Ayos. Kaya mo danom? Ah. Sweet child of mine. Oh. Adot tao rata. Adot tao. Sarap na eh, private ko naman. Oh, yan. Sige, di ka ulang. Ayos. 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 Kamuna. Enjoy, Papa Pops. Qualitax. Sarap. Qualitax, salap-salap ka naman. Qualitax. Nag-earphone ka. Private ko. Tawal. Qualitax ka na. Bara. Restroom. Yan, malinis. Tama na. Yan. Ha? Sabi, maturog ka yan. Baka maturog ka. Okay, basta na. Bye-bye. Ayos ba? Ayos. Ayos. Okay. This is our last day vacation. Ay, telescope kayo mo. Kayo mo telescope. Ay, yun niya kayo niya. Ay, kaya niya. Oh. Ada. Ay, patayabak si... Ayan, oh. Ayan, oh. Nagka-glide, oh. Ayan, oh. Glider. Glider ba ang tawag yan? Ayan, oh. Ayan. Wow, nice. Yun, oh. Yun, lumipad. Yun. Ah. Apa? Ayos? Yan, tawagan ni Koy. Kawawar na trabaho. Kawawar na trabaho. Yan o, yan o.